Alright guys, meron ditong Our Lady of Carmel. Ayan magandang klase din ng simbahan yan Sobrang ayos din ata yun. Parang rin yung sinaunang simbahan din. So nalapit na tayo dun sa may pinagtatambayan ko na may gilid ng dagat, sa may parang seawall na maliit lang naman. Bali dun muna tayo magpapahinga, tapos maya maya ulit, biyahe ulit. Sunod na pahinga, Bitukang Manok at Timonan. Ayan na siya guys. So kita na dito yung dagat. Pero dun tayo sa may mga mauupuan man lang. Hanap tayo ng mauupuan dun sa unahan. Alright, nasa may dagat na tayo. At least wala na masyadong ulan. Sana hindi na umulan. Okay lang ganito, medyo madilim, wag lang umulan. Alright guys, punta muna tayo dun sa seawall para dun tayo magpahinga. Nandito na kami sa may seawall na maliit. At sobrang dumi ng dagat. Halata talagang galing pa lang sa Baguio. Pero malakas pa rin yung hangin dito ngayon. Bali, pahinga muna kami, tapos yun, kain ng lugaw. Alright guys, katapos lang namin kumain ng lugaw, bumalik ulit ako. Siguro hindi na naman ako makaka-video nito sa Bitukang Manok kasi kung tignan nyo doon masyadong madilim. At kanina dito, umulan din dito kanina, kaya hindi ko nakabit yung camera ko. Sa cellphone ako muna nag-vlog. Tsaka madilim na rin ata ako darating doon sa sa Emi. Sigurado madilim na yan kasi alas 5 na, mag-aalas 5 na. So yun guys, next destination na lang ulit tayo. Kung sakaling may lagay ko pa yung camera ko kapag hindi umulan, or cellphone na lang ulit yung pang-vlog ko. Alright, let's go. Lakas ng alon ngayon Tsaka yung dumi talaga kitang kita dyan sa baba, sa dagat mismo. Wala, ba't ganun? Pumapalya yung motor ko sa carb. Madumi ata or natubigan na naman ata yung carb ko. Sobrang ganda dito Dapat pala dito na lang ako tumambay kanina. And shout out po pala kay ate doon sa nakainan namin sa Lugawan. Shout out po sa'yo. Sayang hindi ko na-on yung aking camera kanina habang nag-subscribe ka sa YouTube channel ko. Sana mapanood mo to. At salamat po sa pag-subscribe and support. So yun guys, pupunta na tayo ngayon ng Timonan. Bali yung Bitukang Manok nasa Timonan na ata yun. Timonan basta yun. Bali dalawa ng Bitukang Manok ang ating dinaanan. 1% na lang tong ating camera. Sana hindi umulan at sana makapag-video ako doon paakyat ng Emi. Kasi nung pauwi ako ng Bicol, naman ako nakapaglagay ng camera kasi sobrang lakas ng ulan doon. Sana naman ngayon makisama yung panahon na walang ulan. Okay lang kahit gabi, kasi maliwanag naman yung ilaw natin. Ang importante, maka-video naman ako ng paakyat ng Emi para ma-feature ko naman sa aking vlog. Alright guys, paakyat na tayo sa Bitukang Manok. Bitukang Manok ng Timonan, Quezon Province. Yung kanina, Bitukang Manok yon ng Daet, Rinis Norte. Tapos ito naman yung Bitukang Manok ng Timonan,
Buti na lang medyo maliwanag pa kami dumating dito guys. Pero binilisan ko naman talaga na yung takbo kasi gusto ko talagang makapunta dito at ma-feature to sa vlog ko. Itong paakyat ng Atimonan Zigzag Road. Yan, sobrang ganda na. Dati guys, hindi pa to ganito. Bago na tong kalsada kasing to. Dati masyadong rough road talaga dito kaya kadalasan sirain ang bearing dito. Ngayon ang ganda na oh. Kaya pala nung last na pag-uwi ko, sarado to. Walang pinapapasok dito kaya sa baba kami nung dumaan. Tapos yun pala, nire-renovate pala talaga. Yan. Buti na lang medyo maliwanag pa at nakakapag-picture tayo dun sa may ang tawag dun? Basta yung dun na sa may taas. Yung pinipicturean talaga. Ay dun ata yun sa kabila pala yung pero pwede naman mag picture dun. Sobrang ganda na dito. Hindi na nakakatakot din bumiyahe kasi marami naman tao palaging nandito kahit gabi. Yun as in talaga guys, sobrang kinis na ng kalsada. Wow, way. Grabe, bumaba agad yung gasolina ko. Dapat pala nagas na ako doon sa may Gumaka kasi mura doon yung gasolina. Ito na ata yung paakyat guys. Ayan, ito na nga. Pero wala dito yung may nakalagay na sulat. Nandun ata yun sa kabila. Pagpababa naman doon. Ito yung bitukang manok. Ito yung parang paisaw niya. Pero hindi talaga masyadong paisaw kasi may straight naman dito eh. Kaya hindi talaga to yung totoong bitukang manok. Ang totoong bitukang manok ay nasa Bicol. Pero nasanayan na lang din kasi. Kahit ako naman minsan nasasabi ko bitukang manok to ng Atimonan. Wala naman masama tawagin tong bitukang manok. Kumbaga lang naman natin yan, nasa sa atin na yan kung anong gusto nating itawag dito. Pero ang totoo niyan, po ito yung EMI Atimonan Zigzag Road. Ito yun. Tapos meron naman ditong parang tambayan kapag may baon kayo, gusto nyo kumain. Meron naman mga cottage dyan sa baba. Kaso parang nire-renovate din Yun na. Dati guys, nung pag-uwi ko last May lang ako umuwi noon. Gamit ko rin tong smash na to. Pa dito, medyo madami pa yung mga unggoy na nandito sa mga puno. Ngayon wala naman ako makita, or baka nandun pa sa unahan yung mga unggoy. Sobrang nakaka-relax naman dumaan dito. Talagang mararamdaman mo yung hangin na malamig kasi maraming puno eh. San ka pa? Atimonan Zigzag Road na. Pero parehas lang naman sila doon sa maraming puno din yung Zigzag Road, yung Zigzag Road ng Bicol. Maraming puno din doon. Ayan, pababaan na tayo. Nandiyan na yung pwede magpicture sa Binavista ba yun? Binavista. Sa may babaan nun. Pwede naman doon magpa-picture. Eto na guys yung ba yan? Binavista ata yan. Binavista spot. Pero kita kasi yung may isla dun sa baba. Pero ayaw ko dyan magpa-picture. Mas gusto ko dito sa may mismong way.
yung nakikita yung sa baba na. Dito ko gusto magpa-picture lagi. Buti na lang medyo maliwanag pa. Eto na, dito tayo magpi-picture Yan yung Atimonan Zigzag Road, or tinatawag din nilang Bitukang Manok sa Atimonan. Yan. So magpi-picture muna kami, guys. Ang kinagandahan lang kasi dito, nakikita mo talaga yung way. Hindi tulad dun sa Bitukang Manok ng Daet, kailangan mo pa ng drone para makita mo talaga yung niya, parang isaw niya. So yan, guys, magpi-picture muna kami. Yan. Tapos next destination na lang tayo kasi lobat na yung aking camera at magcha-charge na rin ako. Let's go. And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season. Alright, guys, nasa Chaong na tayo. Eto, diversion. Kapag diniretso, papunta yan ng sentro ng Chaong. Tapos sana nakikita nyo yung kalsada. Yan, mag-white tayong ilaw. Tapos paglabas dito sa lugar na to, dito sa diversion, Chaong pa rin. Pero ang Chaong is last na municipality ng Quezon Province bago mag Laguna. Bale, ang sunod dito, guys, ay San Pablo, Laguna na. Tapos ang daan ko ulit is kung saan ako dumaan nung pauwi ako ng Bicol, which is dumaan ako sa Los Baños, Laguna. Kaya doon ulit ako dadaan, guys, sa Los Baños. Kasi ganitong oras maganda na dumaan doon, hindi naman masyado ng masasakyan doon, tsaka maluwag ang kalsada. Sana naman wala akong masagasaang rough road dito. Baka may masagasaan akong lubak. Naku po. At least nasa Chaong na tayo at medyo malapit na. Siguro nasa lang to, 90 kilometer hanggang dun sa Pasig. Alright, let's go. Alright, pagdating nyo dito, guys, sa highway ng San Pablo papuntang SM San Pablo, dadaan na tayo dito sa papuntang Los Baños. Dito ako lagi lumalabas, guys, magaling sa Los Baños, etong way na to. Pero ito kasi yung nakasanayan ko, mas nalalapitan ako dito, tsaka nagagandahan ako ng kalsada kaysa dadaan pa ng turbina. Minsan kasi traffic sa turbina. Tapos ito, guys, pagdating nyo lang naman, pag nasundan nyo tong way na to, pagdating nyo sa may Shell, kakaliwa na lang kayo doon, tapos kanan sa may crossing, tapos dire-diretso na yun. So yun, guys, update ko na lang ulit kayo. Ayos, guys, yung dito talaga, yung daan dito, sa dagdag safety yan na ilaw sa kalsadang yan. Minsan medyo madulas nga yan pag nasasagasaan, pero laking tulong yung ilaw na yan na para makita mo yung talagang way. Lalo na kung medyo inaantok-antok ka, syempre makikita mo yung ilaw, nasa linya ka pa ba or hindi na. Laking tulong talaga kasi minsan, guys, yung mga yan white na pinturang yan, minsan hindi yan masyadong nakikita. Tsaka ang ganda tignan kaya ng kalsada na ganyan, na pantay-pantay, merong ilaw, tapos hindi pangit tignan talaga. Alright, guys, update lang. Nandito na tayo ngayon sa may Makiling. Ayan siya, Los Baños, Makiling. Ayun, sana nakita nyo. Pagod na ako, sobrang sakit na ng liig ko. Ang bigat talaga kasi ng ang bigat talaga kasi ng Evo na modular. Nahihirapan ako.
ilang buwan ko na naman to papasanin yung sakit sa leeg. Bawal naman magpahilot sa leeg. Ganun talaga. Kailan kaya tayo makakabili ng helmet na hindi mabigat masyado? Kasi itong helmet na to guys na ginagamit ko, hindi naman talaga to totally sa akin. Sa papa ko talaga tong helmet na to. Kumbaga hindi niya na lang kasi ginamit, kaya ako na gumamit. So yun guys, update ko na lang ulit kayo sa next location natin, or baka next update ko nasa bahay na, kasi minamadali ko na talaga. Gusto ko nang makauwi, gusto ko nang humiga, gusto ko nang matulog, gusto ko nang uminom ng malamig tubig. Alright guys, Santolan, Pasig na. Ito na yung Evangelista. At nakabalik na ulit ako dito sa aking lugar. Nakakamiss din naman dito. And mamimiss ko rin lalo yung Bicol. Ano, yung lalo na yung mga liga doon, manonood ng liga-liga. Nakakamiss din talaga. Bali, nandito na rin naman ako sa barangay namin. At safe naman kaming nakarating. Maraming salamat Lord sa paggabay sa amin at sa pagligtas sa amin. At ito naman si Smash, maraming salamat. Maaasahan ka talaga. Kahit ngayon medyo may problema, sobrang galaw ng manibela at may mga basag na bearing, gagawan ko na lang ng paraan na mapalitan yon. So ayun guys, dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Nandito na ako sa Pasco. So maraming salamat po sa panonood, lalo na sa mga nakaabot dito sa last part ng aking video. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag nyo naman po sana kalimutan i-click ang subscribe button at ang notification bell. Yun lamang po. Maraming salamat sa lahat. Magpapaalam na po si Mulats Vlog. Bye. Peace.